Hello guys, welcome to my channel at the G Vlog Stories, and today mag-unbox tayo ng Apple Watch 44mm Nike Edition. Tara, unbox na natin. So guys, ito pala yung box ng Apple Watch. Makikita natin sa taas ng box is Apple Watch, tapos meron logo ng Nike Plus. So ito kasi yung Nike Edition ng Apple Watch. So ayan, sa gilid wala namang ganong mga nakalagay. Tapos pag inan natin sa ilalim, makikita natin dito yung Series 4 Space Gray Aluminum Case, Anthracite or Black Nike Sport Band. So yan, yun yung kasama dun sa box. So tara, open na natin. So yun guys, yun na naman. Makikita nyo is wala na siyang plastic kasi nga tinesting natin siya dun sa store for check-up lang. So ayan, ang ganda nung ano niya guys, nung pagkaano ng packaging niya. Ayan, may mga logo ng may mga picture ng mga different strap ng Apple Watch. So ito yung box niya. Nike, may Nike tayo dun sa gilid. Tapos ito yung sports band niya. Tapos ito, ang ganda nito guys, oh, yung cover ng box. So sa box meron tayong box ulit. Parang cover lang yun eh. So sa ano ilalim ito yung sports band niya. Ayan. Sorry naman kung nabubulol. Ayan, Apple Watch plus yung Nike Sports Band. Ayan, tara buksan natin tong sports band. Ayan, Apple Watch. Wow. Ayan, makikita natin iba yung language niya pero may English dun sa taas. Instruction lang kung paano kabit yung strap ng Apple Watch. So makikita natin na may measurement nung may size pala, may size yung band kung maliit ba yung kamay mo or may malaki, meron tayong pagpipilian doon sa dalawang strap. Ayan. Ito siya. Ito yan guys, so for medium and large ito. Tapos for small and medium ito. Tapos muna tayo doon guys sa mismong watch. Ito siya. Saan natin? Wow. Ganda talaga ng packaging ng Apple eh. So yan makikita natin, akala ko designed by Apple in California. So yan, designed for athletes by Apple and Nike. So kahit ako hindi ako athlete, ito yung binili ko. So ito yung makikita natin dito sa gilid, nandito yung relo. Ayan, maganda yung pagka-cover ng relo. Yan, mukhang mamahalin yung itong cover eh, oh. Yan yung nagpamahal guys, itong cover nung relo. Ayan. So buksan natin. Kaya syempre makikita natin dito instruction lang kung paano i-set up yung Apple Watch. So dito sa Apple Watch, nakakalungkot, walang libreng Apple sticker. So ito yung charging brick nya. Ito. Makikita natin na 5 watts lang to. 5 watts lang to, itong libre. Tapos ito yung charging cable nya. Ito yung magnetic yan eh. Ayan, ito yung charging cable nya. So yun lang kasama nung box guys. Wala tayo dun sa mismong watch. Ito yung mismong watch guys. Ayan, napakaliit nya lang guys, pero ito na yung pinakamalaki nila. Ito yung 44mm. Ito yung likod niya. Apple Watch Series 4 Nike Plus 44mm aluminum ceramic case with Ion X glass GPS. So yan. Ito yung gilid niya guys. Ito yung digital crown. Tapos yung speakers. Yung microphone, tsaka ewan ko ano to eh. Nalimutan ko na. Tagal ko na kasi hindi nag-Apple Watch is. Parang power button. Ayan, power button. So yan, power and home button. So yan, buksan na natin. Correct me if I'm wrong, pero alam ko power button. Ayan, nag-open eh. So power button siya. So ito guys, kabit natin yung ano niya guys, yung strap. So ako hindi naman ako medyo kalakihan. Doon tayo sa medium, small and medium lang na strap. Madali lang i-set up yung strap niya guys.
just swipe nyo lang dito siya. So, swipe nyo lang kasi magnetic naman na siya. Ayan. Ayun. Pag narinig nyo yung tumunog na gano'n na click, okay na siya. Ayan. So, yan na guys. Nakaset na yung strap niya. So, bring iPhone near Apple Watch. So, isa-set up na natin siya sa phone. So, yan. Set up natin siya. So, yan guys, pag dinikit nyo lang yung phone nyo, may lalabas na agad sa iPhone na Apple Watch. Madidetect niya agad. So, ayan. Apple Watch. Use your iPhone to set up this Apple Watch. Continue. So, yan. Put your Apple Watch and hold it up to the camera. So, yan. So, ayan guys, i-pair na natin siya. Ito yung yung para i-pair natin, kailangan daw itutok dyan yung nung phone. Wait lang. So, ayan guys, na-detect niya na. Your Apple Watch is paired. Set up Apple Watch. So, yan guys, na set up na yung yung Apple Watch. So, yan, your watch is ready. Press the digital crown to start. So, yan, press natin. Ayan, may naramdaman tayong vibrate. So, ayan. Okay. So, ayan guys, na set up na yung Apple Watch dun sa phone. So, ito siya. Mag-review ako nito guys, so stay tuned sa aking review nitong Apple Watch. Tapos i-compare natin siya sa Samsung Galaxy Watch. Ayan. So ayan, welcome to the Apple Watch app. So ayan na siya. Naka-pair na siya sa aking phone. So yun guys, yun naman po nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan nyo po yung video, don't forget to like and share. And also subscribe po to my YouTube channel for more upcoming videos. And like me on Facebook at JVlog Stories. At kung gusto nyo po maging updated sa mga aking video, i-click nyo na ang bell icon for notification. Once again, this is Joe from the JVlog Stories and have a great day. Bye!